Mga kaaro, tayo magluluto ng almusal ng Pangasinan. Kuya Barry, ang ating mga ingredients ay Garlic, onion, tomato, egg, water, buro, wool, aqua, eggplant, and kamote tops. the Ang ating buro ay igigisa lang natin sa bawang, sibuyas, at kamatis. Ang ating talbos ng kamote ay ilalaga natin. At ang okra, ipiprito naman natin ang talong at itlog. Mga karo, igigisa na natin ang bawang. Sunod natin ang sibuyas, mga karo. Mga karo, ginamit kong sibuyas ay puti kasi manamis-namis. Pero pwede din ng pulang sibuyas. Kamatis. Dodurugin natin yung kamatis para lasang-lasa mamaya pag nahalo na natin sa buro. Mga karon, yung buro pala natin galing ito sa nilutong kanin at isda. Inimbak ito ng mahigit 1 linggo sa malinis na jar. Kaya sulit ang lasa nito. Mga karo, sa amin sa Pangasinan, hindi talaga niluluto ito sa nonstick, niluluto ito sa normal na kawali. Kaya mapapansin nyo, magkakaroon siya ng, kung tawagin sa amin, garol o matututong siya. Yun yung magbibigay ng lasa at magbibigay ng sarap pag kinain mo na. Dahan-dahan lang yung apoy natin dito, Aro, para hindi siya mabiglang maluto. Yung buro natin, lulutuin natin ito sa 20 to 25 minutes. Lagi natin itong hahaluin. Mga kaaro, luto na ang ating almusal.
Siguradong matatakam kayo sa pagkain ng probinsya. Dalila, Mangantila, unaan tayo so buro na Pangasinan. Ang sarap ng guro. Yummy. The best. Maraming salamat pala sa mga sumusubaybay lagi sa aking Facebook page at sa YouTube channel. Kusinaan ni Val.